It's time for DJ Raqi's Secret Files. Hello, Dubai, and goodbye. Hi, DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang Vince. We started our story in high school. We are living in a camp in Zambales. Yung kuya niya ay isang sundalo. At ganun din yung kuya ko. Bale, magkumpare ang kuya ko at ang kuya niya. So ayun, magkapit-bahay lang kami. Nasa isang circle. Although hindi talaga siya nakatira sa kampo. But she used to stay there for vacation after school. So every vacation lang, usually ko siya nakikita. At nasisilayan ko lang siya kapag nakasilip siya sa bintana o kapag inaalagaan niya yung mga pamangkin niya o nagbabike sila sa circle o kapag nagbabike ako o kapag may bibilhin ako sa tindahan o nagdidilig ako ng orchids at halaman ng hipag ko. Until one time, may gathering sa bahay. So andun yung hipag niya. And then, nag-joke siya, sabi niya, may dalaga raw sa bahay nila. At ang tinutukoy niyang dalaga ay si Bea. Sabi sa akin ng hipag niya, Vince, gusto mong kunin ang number? So natawa ako, sabi ko, sige po, kayo po. Sabay tawa ng pabiro. Ayun, binigay sa akin yung number ni Bea. Biruin mo yun, nakikita-kita ko lang sa bintana. Pero ngayon, nag-exchange na kami ng messages. Hanggang sa madaling araw, nag-uusap pa rin kami. Hanggang sa naging kami. Second year high school yata yun. Kaya parang puppy love yung love na meron kami. Hanggang sa nagbakasyon. Umuwi ako sa probinsya namin. At nung time na pauwi kami sa probinsya, madaling araw yun. Nakita ko siya nakasilip sa bintana nila. Tinatanaw ang pag-alis namin. Then, text messages came. At ang sabi niya, ingat kayo at mamimiss kita. So to cut the story short, nag-break din kami nung nasa probinsya ako. Kasi may nanliligaw daw pala sa kanya that time nung wala ako. At naging sila. So nakipag-iwalay siya dahil may iba na pala siya. Nag-alibay nga lang siya sa akin. So after that, nawalan kami ng communication for many years. Graduate na kami ng high school or even college. Wala kaming communication. Until one time, nagtatrabaho na ako noon sa BPO. That morning, nagpunta ako sa gym, workout. Eh di ba dati uso yung group messages? Nag-send ako ng message na off the gym. Napasend to all. Sa lahat ng contacts ko. Then suddenly, after kong mag-workout, nakita ko sa cellphone ko na may message. Pagtingin ko sa name ng sender, si Bea. Aba, yun pa rin pala yung number niya. Hindi nagbago. Pero ang reply niya, sino to? So yun, nagpakilala ako. Sabi ko, hi Bea, it's been a while. Eto pa rin pala number mo. So nagkausap uli kami. And then, nalaman ko na nagtatrabaho siya sa casino. Ako naman, BPO. So, gano'n yung mga mundo namin. Till one time, nagka-fiesta dito sa place namin, bandang south. Coincidence ang nangyari. Yung isang katrabaho niya, taga rito sa lugar namin na malapit lang. In-invite siya ng workmate niya. And then, that time, nagkaka-text na uli kami. So, niyaya niya ako na sumama sa kanila sa fiesta. Nagkita kami sa isang fast food at doon kami nagkita sa bayan. Nagulat ako kasi pagkita ko sa kanya, ibang-iba na siya. Dalagang-dalaga na. From pajama to sexy shorts. Kasi back in high school, lagi lang siyang nakapantulog. Kasi medyo strict yung kuya niya. Ayun, nagkita kami. Tapos, nagiya silang mag-bar. Umuwi muna ako sa bahay, tas nagkita na kami sa bar with his two gay friends na katrabaho niya rin sa casino. Inom dito, inom doon, hanggang sa lumalim na ang gabi. Medyo tipsy na rin ako kasi hindi naman ako pala inom. Sa tingin ko, bata pa ako eh. Ganon yung tingin ko sa sarili ko. Pero nagulat na lang talaga ako kay Bea kasi ibang-iba na siya.
Siguro, dala na rin na nagtatrabaho siya sa casino. So, nalasing na nga kami. Nung pauwi na kami, sakay sa kotse ng friend niya, magkatabi kami sa likod. Lasing. Then first time ko na mahalikan siya. Nagulat ako kasi mas magaling pa siya sa akin. Tapos niyaya ko siya sa bahay. Kako kung gusto mong sumama muna sa akin. Ayun, nagpaalam siya sa mga gay friends niya. Sumama siya sa akin. And that night may nangyari sa amin. Morning, hinatid ko siya sa friend niya sa kabilang barangay lang naman. That time, fiesta pa rin. So pinagstay muna niya ako doon, kumain, gumala. Tapos nakauwi na uli siya ng Manila. So text lang kami until lumalim uli yung pag-uusap namin. Hanggang sa tuwing day off ko, nagkikita kami sa Manila. Tapos paminsan, sa amin. But mostly sa hotel kami nagkikita. And then minsan sa apartment niya. Ganun yung setup namin. Ang hirap kasi may work tapos babiyahe pa kami para magkita. Minsan siya yung pumupunta rito sa bahay. Hanggang sa nagagalit na yung hipag ko sa akin kasi almost 1 week andito sa bahay. Hanggang sa dumating yung hindi inaasahang pangyayari. Nagbunga ang lahat. Nasa Manila siya that time. Tapos ako nasa South. Sabi niya, delayed daw siya almost 3 weeks na. Sabi ko mag-PT siya. Tapos ayun, positive talaga. Nagulantang ako. Kasi hindi pa ako ready. That time, kakatrabaho ko pa lang. First job ko yun sa BPO. Tapos ganun. Then lumipas ang 2 buwan. Tsaka niya lang inamin na buntis siya sa kuya niya. Ako naman, di ko alam kung paano ko sasabihin sa parents ko. Lalong-lalo na sa kuya ko kasi yung kuya ko, siya na yung tumayong pangalawang magulang sa akin eh. Siya yung nagpaaral sa akin from high school to college. Sa bahay din nila ako nag-stay. So parang panganay na anak na nila ako. Ako kasi yung bunso sa aming magkakapatid. Tapos yung kuya ko yung panganay. So tinawag ko yung pinsan ko para mag-inom kami kasi ang laki ng problema ko. Tanghaling tapat, ang ininom namin lambanog. As suka rito, suka ron. As in wasted kaming 2 magpinsan. Siguro, nung time na yon, inisip ko na talaga na kailangan ko nang sabihin. One night, inamin ko na rin sa kuya ko. Umiyak akong sinabi ang lahat. Kasi nasa ibang lugar yung kuya ko. Nasa mission siya noon. Tapos andun lang nga yung hipag ko sa bahay. Sermon rito, sermon doon. Wala akong ibang naiisip kung hindi paano na. Ang daming tanong sa isipan ko na hindi pa ako ready. Kinausap ko kuya niya na nasa abroad that time. Although nakilala na ako ng mother niya nung high school kasi kasama niya nagpupunta ron pag umuwi sila sa Zambales. Yung papa niya, hindi ko na nakita ng personal. Unang pagkikita namin ng papa niya, nasa kabaong na yung papa niya. Binawian ng buhay dahil sa sakit. But that time, hindi pa naamin ng Bea na buntis na siya sa papa niya. Sabi nga nila, pag may nawala, may kapalit na buhay. At yun nga yung baby namin ni Bea. So ayun, to cut the story short, one night tumawag siya na kailangan ko raw magpunta ron sa kanila at magsama na kami. So lalo akong kinabahan. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Hanggang sa sinabi niya sa akin na pag hindi ako nagpunta ron, ipalalaglag niya raw ang bata. Lalo ako na pressure. Ang gulo-gulo ng isip ko. So kinuha ko yung bag ko, naglagay ako ng kapirasong damit, umalis ako nang walang paalam sa kuya at hipag ko. At doon ako nagstay sa kanila sa bahay nila. Naging mahirap yung pagsasama namin. Kasi that time nag-resign ako. Tapos siya may work. Medyo madali naman kasing makahanap ng trabaho si Bea kasi sa UP siya graduate. Ako, nakapag-apply na rin ako sa isang pribadong kumpanya sa Pasay. Basta, to make the story short, nasa Dubai pa rin si wifey ngayon. Wala na kaming communication. On and off. Nawalan na rin ako ng gana simula nang sinabi niya sa akin ayaw niya na sa akin at hindi na niya ako mahal.
From the moment na sinabi niya yun, nare-recall ko lahat ng hirap ko sa pag-build namin ng pamilya namin. Although, mas nangingibabaw sa akin yung panghihinayang at yung sakit dahil sa sitwasyon. Kasi nag-beg ako for second chance para ayusin namin. Pero alam mo yung ibang-iba na siya. Ramdam mong malaki na yung changes sa kanya. Walang oras. Parang wala ka lang sa kanya. Hindi na siya nag-update. Tuwing tatawag ako, sinasabi niya, kumakain siya, hindi siya pwede mag-video call. Naglalabas siya, namamalan siya, nag-aayos. So wala nang oras sagutin ang mga tawag ko. Nung una na nandun siya, nag-a-adjust ako kasi 3 a.m. ang out niya sa oras natin. Nag-a-alarm ako at nakagigising para lang makausap siya. Pero unti-unting nagbago ang lahat. Hindi ko alam kung naghihinala lang ako pero 1 week pa lang siya roon. Nakausap niya na yung dati niyang katrabaho sa Pilipinas. Pinag-uusapan nila yung mga crush nila. And that time, na-open ko pa yung messenger niya. Nabasa ko. Tapos sabi niya pa ron, huwag tayo dito mag-usap kasi baka mabasa ng asawa ko. From the start, medyo nababother na rin ako. Until naging paranoid na ako. Binago niya lahat ng passwords niya. Kasi baka raw may mabasa ako at magalit ako. Diba? Bakit kailangan may mabasa pa ako kung alam mong palang magagalit ako? Come on, people. Lagi niyang sinasabi na hindi pwedeng mag-cellphone sa opisina nila. Pero sa tuwing magpo-post ng picture sa FB, laging hawak yung cellphone. Yung parang mayat-maya may kausap at ayaw mawala yung cellphone sa kanya. Until nag-decide ako na i-unfriend na lang uli. Kasi paulit-ulit lang akong nasasaktan. Halos ilang buwan akong nawala sa focus at halos araw-araw ako nagiinom dahil sa sama ng loob ko. Then one day, naisipan kong baguhin ang cycle ng buhay ko. Nag-gym ako, nag-workout, nag-jogging. Nakatulong naman sa akin yun. Pero ang hirap, pag-isip ang kalaban mo. Sabi ng iba, overthinker ako. Pero kasi may pattern lahat ng nangyayari. Almost lahat din ng nakakausap ko na galing sa Dubai, ganyan yung sinasabi sa akin. Sila din yung nagkakarelasyon. Sila magkakatrabaho. Sa ngayon, hindi ko na iniisip pa siya. Kasi sabi nila, diba? Your absence make them realize. Pero parang wala Well, alam mo, lalaki rin kasi ako. So yung ganyang sitwasyon at comfort, yung kailangan, madali lang mapasok yan ng lalaki. Pero naniniwala pa rin ako sa saying na nasa partner mo rin kung hahayaan niya na mag-entertain ng ibang tao. Until now, wala kaming communication ni Bea. Tsaka na lang daw kami mag-usap pag nakauwi na siya. Wow, really? Ano ako, jowa mo lang? Kasal kami at may 2 anak. Yung alam mong masaya siya despite sa mga nangyari sa amin na para bang wala lang sa kanya. Kaya ngayon, kahit papano, nakaka-move on na ako. Focus sa mga anak ko at sa trabaho ko. Hanggang dito na lang siguro muna, DJ Raqi. Bahala na ang Diyos sa mga susunod na mangyayari. Muli, ako si Vince at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.